Hello and good day everyone! Once again, welcome to my channel, Rana Princesa, Tatak RP! Oh my God! Wow, tingnan niyo sa ibaba. Hello! Our holiday here in Germany! Princess! Sehr gut, sehr gut. Princess! Princess! Hey, langsam, Porsche, careful, careful! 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 Hopla! Hey! Zurück, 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 hier! When we spend time in nature, Mother Earth, we probably notice that we feel more relaxed, happier, stress-free, and more comfortable. Kaya kami ng aking asawa ay we really love the nature. Nature is one of the humanity's greatest gifts. Kaya, today ay i-share namin ang aming adventure dito sa Ottenhofen, bansang Germany. Kasama na naman ang aming munting prinsesa na si Fairy Princess. Ito ay ang first adventure namin sa aming spring holiday. This time ay di namin inakala na may isa palang napakagandang area dito na tinaguriang isa sa mga highlights pag pumupunta ka dito. Ito ang makita ang makasayang waterfalls. Pero bago pa man namin natunton ang waterfalls, ay ipakita ko muna sa inyo ang aming nakakapagod na paglalakad pero super nakaka-enjoy. Ang nakakatuwa lang, di namin namalaya na kami lang pala ang tao sa area. Pero din naman nakakatakot, kundi amazing views sa paligid. Normally, dapat kay Fairy Princess di nakatali while naglalakad para comfortable din siya. Pero sa lakas ng agos ng tubig na sinasabing nanggaling sa waterfalls ay kailangan na i-safety din namin ang aming munting prinsesa para di mahulog at di madala sa agos ng tubig. At dahil sa lakas din ng agos ng tubig, hirap ding makipag-usap kasi halos di mo marinig. Sa entrance pa lang ay masasabi mong walang katulad ang kagandahan ng nature. Kakaiba talaga. While nagsisimula na kami sa aming adventure, ay napakagandang pagmasdan ang mga kahoy na halos buhay na buhay lalo na springtime. Mga halaman, ang agos ng tubig, ang mga huni ng ibon. Pag nandito ka sa area ay malilimutan mo pansamantala ang trapiko sa city, ang maraming tao, ang stress at marami pang iba. Isa din sa mga tip pag nandito ka, you must be very careful sa dinadaanan mo kasi medyo madulas at need mo talaga ang full concentration pag akyat o pababa sa mga hagdanan kasi hirap na maaksidente o mahulog. Oh my God! Wow. Taga-holiday namin, gusto din namin na may mga unforgettable memories at happy na mga experience. At ang adventure na ito ay thumbs up! I am also very happy na walang problema kay Fairy Princess sa mga ganitong adventure, kundi ang saya-saya pa niya. At napaka-happy ko din na nakatagpo ng kagaya ng aking asawa na super ang hilig sa mga adventure, lakad at
super nature lover din. Kaya walang problema at go lang ng go pag kami kasama. Halos magkasundo sa lahat ng bagay. Sa ngayon ay i-share ko lang muna ang aming adventure papunta sa waterfalls. Sa susunod ko na video ay i-share ko naman ang aming adventure at happy moments pagdating namin sa taas at sa mismong napakagandang waterfalls sa Ottenhofen, bansang Germany. Sana ay nagustuhan ninyo ang aking video for today. If you like this video, please don't forget to like, share, and subscribe my channel, Reina Princesa Tatak RP. Thank you and God bless us all.